my channel. And by the way guys, I am Marites Balili, a legit travel agent since 2017. So in this video, pag-uusapan po natin ang question na, worth it bang mag-book online? Natatakot ako, baka ma-scam lang ako. So yan ay bibigyan po natin ng linaw. So ganito po kasi yan guys. Worth it ang mag-book online. For me it's 100% worth it. Why? As long as may internet connection kayo sa bahay nyo, pwede kayong mag-scroll down, scroll up, mag-research, mag-search kung sino po yung legit agent or legit travel agency, or if you like, you can book your travel at your fingertips. Gusto mong pumunta doon sa website ni airlines, pwede yun. So, hindi mo na kailangan lumabas. As long as ready po yung payment option natin. Like for example, may cards kayo, may e-wallet kayo, mga ganun po. Kung wala naman pong ganun, so pwede pa rin po kayo mag-book online. And then after that, ang payment po ay pupuntahan nyo na lang po yung bank or your remittance center at sa office hours nila para sa pagbayad ninyo. So, worth it. At least, hindi na po kayo ganun ka-stressful. Kasi paglalabas pa, magbibihis ka, magmamadali ka. Pag doon ka na sa labas, nagugutom ka, ang init-init. Tapos, ganito po kasi, ganito pa. Nakakahiya po kasi doon sa attendant na magtanong, paulit-ulit, diba? Unlike kung sa online, hindi ka nahihiyang magtanong. Kahit paulit-ulit, lahat ng dates, tinatanong mo. Pero ang ending, hindi din pala nag-book. Doon pala sa iba nag-book. Nag-e-inquire lang. Parang ganon, di ba? Hindi po siya mas ano po siya ang sa online. Mas madali siyang gawin. And ganito pa, kung may car ka, so mag-gas ka na naman. So, di ba? So, for me, since 2017, nag-o-online na talaga ako. So, mas gusto ko sa online. Okay? Kung may mga bagay ako na hindi magawa sa online, yan na kailangan ko nang umalis. Ganun po yun. So, ganito po. Tapos na po tayo dyan sa worth it ba, okay? In my own opinion lang po yan. So, if you have another ideas or answer with that question, so pwede nyo pong i-comment below. So, next nating sasagutin is, natatakot ako, baka ma-scam lang ako. So, ganito po yon. Bago po kayo mag-book, so, titingnan muna yung Facebook profile ng agent nyo. So, ang Facebook profile, dapat updated po siya. So, ganito po yun. Ito po sa akin yung profile ko. Yan. Yan. Marites Balili. Updated po yan ng mga post. Since Lazada, Shopee ako. So, may mga interactions po dyan. So, dapat po kasi pag nag-online business ka, ay updated po yung profile mo. Kasi ang pangit naman tingnan, nag-online ka, tapos yung last post mo pala ay 2019 pa. Diba? Parang hindi naman yun maganda. And next po nating titingnan is yung Facebook page. Kung mayroon man. So, ito po yung aking Facebook page. Travel Go Deals. Ito po. And then, ito po yung ito po yung legalities ko, naka-pin post po siya. Yan, profile, permit, DTI, and BIR. So, pag bago pa yung agent sa business, so yung iba kasi DTI lang mayroon sila. Okay lang naman yun na DTI lang. Kasi hindi naman po kailangan na bago pa kailangan kukuha agad ng permit or BIR. Kasi what if kung pagdating ng ilang buwan, ayaw mo na pala ng ganong business. So, sayang lang din. Ang hirap kayang magpa-cancel ng mga ganyan BIR. Nako, 20 times pang mahirap kaysa magparehistro ka. Ang next po nating titingnan is yung website. Like for example ako, may website ako. So, ang website ko po ay travelgodeals.com. So, ito po, travelgodeals.com. Malalaman po ninyo, pag safe yung website na papasukin ninyo is may padlock po na icon dito. So, ito po, scroll nyo lang po. Yan, makikita nyo po. Yan. So, legalities ko po, nakikita po. May about me pa ako dito. Where's my about me?
Yan, about me. Pwede po niyong basahin yan kung gusto ninyo. Pwede po kayo mag-chat dito for inquiry. And then, pwede din kayo mag-message or email. Dito po, name, middle name, surname, age, birth date, nationality, Facebook name, email address, mobile number, and send message. Then, may ma-receive na po ako niyan na, na message ninyo. So, ang next po nating titingnan is yung DTI. So, like for example, hindi example, kundi parang siya, na isa sa titingnan natin yung DTI. So, ito, DTI. So, i-type nyo lang sa browser na ninyo ang https://bnrs.dti.gov.ph. Oh, nag-loading siya. Please wait. Yan, ito po. So, type nyo lang po sa inyong browser ang bnrs.dti.gov.ph/search. So, dito po, pwede po nating i-search kung legit pa po ang business name ng inyong travel agent. So, enter keywords. So, ito, ang sa akin po, ang DTI name ko is Balili, Ticketing, and Tours. Yan. Pero yung sa social media ko ay Travel Go Deals, okay? So, enter mo lang. Criteria survey. So, search mo lang. Ayan. Ayan po ang result. Business name, Balili Ticketing and Tours. And then, address. Ayan, owner, Marites Balili. Business scope, barangay. Barangay muna ngayon. Pag na-expired na ito, gawin ko siyang nationwide. Okay? So, yan. Nakikita po dito kung registered ba yung business. Okay? So, ang next po is yung ito, okay na po yan, no? Tumitingin pa ako sa aking kudigo. So, ganito po yun. Ang next po, kung mag-book man kayo sa, sa mga Facebook group, kasi yung iba, naghahanap sila sa mga Facebook group. So, yun, may ilink ko lang below ang Facebook group na kung saan member ako. Para pwede kung ayaw nyong mag-book sa akin, pwede din kayong makahanap doon ng travel agent, okay? Pero beware lang po, please. Kasi marami po akong nakita sa mga post, like, na-scam sila. So, like for example, may na-meet po kayo na nakita kayo na travel agent, tapos nag-inquire kayo sa kanya, tapos yung profile niya ay logo ng airlines, basta marami mga airlines dyan sa Facebook profile niya. Nako, mag-ingat-ingat po kayo sa ganyan kasi sa mga kadalasan po na post na na-scam sila, ganyan po eh. Yung profile dito, airlines yan. Yung lahat ng logo ng airlines, sinama-sama, tapos ginagawang profile dito, mga airlines din yan. Minsan din, naka-ano pa sila, naka-shirt pa sila, tapos may naka-print na logo ng airlines. Naku, pag ganyan po kasi, isipin yung mabuti ha. Pag matino siyang nagbi-business, dapat gumawa siya ng sariling brand niya. Hindi yung nangongopya. Kasi pag parang copyright yun eh. Kinokopya mo yung ng airlines, logo nila. So, tapos, sabi po doon sa sa page niya ay, Cebu Pacific or Philippine Airlines representative booking reservation or Cebu Pacific travel agent, ganun po. Ito po kasi yon. Ang booking po kasi ng airlines is sa website po talaga nila. Wala po siyang booking na nangyayari doon sa Facebook page or Facebook profile. Wala pong gano'n na may agent na nagbo-book. Wala po silang gano'n. Kasi sa kanila sa website po, kaya sa office outlet po nila. So, pag ganyan po kasi yung nakikita nyo, ay dumistansya na po kayo at maghanap na po kayo ng iba. And then, ito pa, yung may napansin pa ako sa mga post, kasi ito na-post din ito sa mga travel groups. Ang daming likes and engagement sa post, pero ang ending is scammer din pala. So, hindi po
basihan yung likes, engagement na siya ay legit. Hindi po ganoon. So, marami pong bagay na dapat nyong titingnan. At titingnan po yun ninyo yung mga binibigay ko kanina na mga tips. Okay? Para hindi po kayo ma-scam. So, kung gusto po ninyong magpabook sa akin, so pwede po kayong mag-inquire. May contact po dyan sa description box. So, I hope guys na this video ay nakapagbigay sa inyo din ng tips or sana po ay makatulong po ito sa inyo. So, thank you for watching. Stay tuned. More tutorials pa akong gagawin nating video soon. Okay? Thank you.